Hi! Meron na naman kaming bagong relief good from Barangay. Thank you po sa inyo. Hindi ko alam ano naman. So, Lucky Me, Pancit Canton, and noodles, and bigas, and dilata. Wow! Walang laman. Ay, walang label. Anyway, I'll think of something kung anong lulutuin. Check ko lang sa pantry or rather sa ref ko kung anong merong laman. Tingnan natin naman ang ref natin. Pang! Wow! Walang laman ang ref. Isang speedo lang na speedo. Yun, onion and garlic. So, walang laman ang ref ko. Mag-isip na lang ako ng something to cook mamaya using the canton and the I don't know anong laman ng dilata. Andun pa pala yung basil ko there. Gamitin ko na lang mamaya. So, I'll show you kung anong kalalabasan sa lulutuin ko mamaya. Hi! Na-raid ko na yung laman ng ref ko kanina and wala talagang laman. Ang nakita ko lang is onion, garlic, isang pirasong itlog, yung ating relief good from Barangay, thank you again, and yung ating unknown ingredients, secret ingredients. Well, feeling ko ano lang yan, tuna or sardines na ano. Then may nakita akong tadan! Chili pepper. Pag nag-order ng mga pizza, binibigay sa akin, tinatago ko lang. And si best friend. So, since naka-quarantine tayo, so, plano kong, or rather, namimiss ko na kumain ng ramen. So, gagawin ko, hahaluin ko lang siya and make my own version of ramen at home. Try it. Ito na yung final product. So, I just put egg sa taas. Mausok pa. And I want the egg to be runny. So, you slice it through. Like that. There we go. Masarap na, masustansya pa. Mura. Anyway, if you like the food, if you like what I prepared, subscribe to the channel below. And comment na lang kayo. So, kung may maisip akong bago or if may nakita akong magandang comment na I could try cooking for you guys. See you next time!